Ayan, ito po yung paanan ng Devil's Peak. Ayan. Dito po sa baba na ito, yan yung may linis na yan ay akin ang area. Area ko na po ito. Ayan. Kitang-kita po dito yung dagat, pati yung mga island doon. Ayan, yung Double Island, Tamlangon Island, Mansuluyan Island, Mansirik Island, yan nakikita na yan. Yan, napakaganda po dyan. Yan. Okay, nakikita. Wow, ang ganda. Maliwalas po kasi ngayon ang panahon, nakaakyat ako dito. At pansamantala, itutur ko kayo sa sinasabi ko, yung promise ko sa inyo nung nakaraan. Itutur ko kayo doon sa taniman ko ng aking citrus. Ayan, tara, tingnan natin. Samahan nyo ako. Ito po. Yan. Ayan. Sa harap ko na ito yung boundary. Yan. Yung boundary na ito yung citrus, puno ng citrus. Yung sa right side ko, dito kasi tayo banda sa kalahati. Yan. Sa right side ko, hanggang doon po yan sa may paanan ng bundok. Tingnan natin ha. Ayan, yung right side. Makikita natin yan. Yan, puro citrus po yan. Hanggang doon sa paanan ng bundok na may puti na yon. Yun, doon yan. At kung sa left side naman, ito po. Ayan, itutur ko kayo papunta doon. May mga bunga na rin yung mga citrus na ito. Ayan. Ang nakakalungkot nga, dinali yung dalawang puno ko ng sigatuka. Yung burer. Ayan. Ayan hindi ko na bantayan. Namatay yung dalawa kong puno na citrus. Magkasunod po. Pero tingnan nyo sana, ang daming bunga sana Tingnan nyo, libu-libong bunga na tuyo lang. Dahil dinali siya ng burer. Yan, dalawang puno po yan. Pero ito po, namumunga na. Yan, kita nyo. Ayan ang bunga. Close, yan. May mga bunga po yan. Papunta po yan dito. Tara, tur ko kayo. Samahan nyo ako. Saglit lang naman ito. Ayan. Non-stop po yun ang mga puno na ito. Ayan, dito may bakanting dalawang puno. Kinaniman ko ng durian, kaso lang kinain ng anay. Ayan, parang gate sana yon. Yan, dito. Yan. Puno na yan ng puro halos mga citrus po yan. Napakaganda ng dahon, napakalago. Yan, itutur ko sa inyo kung gaano kalayo ito ha. Kung gaano ito kalayo. Yan. Tingnan ninyo. Puro po yan citrus. Every 5 meters, puno po yan ng citrus. Ayan. Tingnan ninyo kung gaano kadami. Tuloy-tuloy lang po tayo. Pero may mahagip tayo dito, nakakatuwa. Tingnan mo. Tingnan po ninyo. Wow, ang daming bunga. Punong-puno ng bunga. Ayan malalaki na. Uy, naku. Kahit doon sa loob, tingnan natin, ang daming bunga po. Ayan, daming bunga ng puno na ito. Kita nyo, yan. Wow, ang sarap. Yan. Sunod dito. Hanggang doon, sabayan nyo lang po ako, huwag kayong magsawang panoorin kasi tour ko ito sa aking boundary plantation ng citrus. Ayan, may mga bunga din. Kasi medyo pababa ito tingnan nyo po, medyo pababa ito at saka medyo mabato-bato dito yung side na ito, pero ang ganda ng mga pananim. Tingnan nyo po, mayabong po yung citrus. Ayan, every 5 meters po yan. Meron pong interval. Yan. Tingnan po ninyo. Tiyagain nyo lang po ng kaunti. Ayan. Kasi umaga ngayon. Kahapon kasi ang ulan. Kaya tumutulo-tulo yung makikita nyo. May nagatulo-tulo pa ng moisture ng ulan. Ayan. Pero maganda na kasi sumisikat ng araw. Ito, ayan. Puno din ng citrus yan. Ayun, may bunga din. Yung citrus na yan. Yan, tingnan nyo po ha. Para makita. Subaybayan nyo lang ako. Ayan, kung gaano kalayo. Kasi ito mga 300 meters ito More or less. Siguro mga to 60 to 70. Mga ganun, bro, hindi yan mag-i-exceed ng malaki doon sa 300 meters. Yan. Kita nyo po. Ilang puno na po yan yung ating nadaanan. Yan. Ayan. Ayan, hanggang dito yan, may bunga din sa taas. Ayan, hanggang dito po yan. Yan, ito po yung boundary ng aking citrus. Yan. Okay.
Ayan po, salamat sa panood. At itutuloy ko na hanggang doon sa pag-uwi. Dito naman sa boundary ng aking sari-sari ng mga prutas. Ayan, ikukwento ko lang sa inyo saglit ha. Tuloy lang natin. Ayan. Ito po, hindi ko pa kasi natabasan eh. Kulang ako ng tao eh. Saka busy. Ayan, ayan. Pero okay pa naman. Yan, namumulaklak na. Kagaya nung pinakita ko sa inyo sa nung nakaraan. Star apple, kaimito, kasoy. Yan yung nasa boundary ko. Kita po ninyo yan. Yan. Ayan, guayabano. Star apple yan. Ang dami, plenty of flowers yan oh. Star apple. Ayan, papunta po yan dito. Tutur ko kayo kung gaano kalayo yon yung kwadrado na inyong nakikita na yon. Ayan. Star apple pa rin. Yan, pomelo. Hanggang doon yan, yung pomelo. Yun, nakalinya din po yan. Ito yung makupa. Guayabano, makupa. Ito yung the best in the world na makupa. Ayan, masarap talaga yan. Milky na makupa yan. Ayan. Tapos ang boundary dito. Ito may kasoy, may pomelo. Yan. Dito boundary na ito pa uwi sa amin. Ayan, may miracle fruit. Yan. Ayan, mangga, may puno ng mangga. Ito mangga na ito. Mangga kalabaw ito. Yung malalaki. Ayan. Ito po, ayan ang lansunes. Ayan po, tapos kasoy. Hanggang sa makarating na dito sa bakod ng aming bahay. Ayan. Ayan. 30 meters. Meron ng gate. Ayan. Sige po, sa susunod na pagkikita uli. Welcome back. Bye-bye.